So yan mga sir, for today's video may gagawin tayong Kia Picanto automatic transmission. So disusi naman to. Ayan, disusi. So 2014 Kia Picanto. So ang concern nito, so no crank, no start, kahit click wala. So yan mga sir, ipapakita ko. So on natin. Ayan. So meron naman siyang check engine, kompleto naman lahat. So ayan, naka-park. So try natin ipapa-start kung mag-i-start ba. Ayan. Yan mga sir. Yan. Yan, nakadiretso na yan. Tingnan natin. Yan. Yan. So wala. Kahit redondo wala. Ayan, umiilaw-ilaw lang yung sa ano niya. Yan. Start natin. So ipapakita ko mga sir. Ito. Nag-troubleshoot na tayo sa mga fuse, wiring, and relay. So na-check na din natin yung sa voltage reference ng battery. Ayan, try natin. Naka-off. So ayan. So ayan mga sir, kinargahan namin yung battery kasi nagbili sila ng bagong battery. So malakas naman. Ayan, try natin. I-voltage mo pa. Ayan, papagpunta ko mga sir. So ayan, 12.6 tapos ito rin. May isang battery, bali dalawa ng battery ang ginamit nito. So ayan, 12.5. So ganun pa rin, pinagpalit-palit na nila yung battery. May unang nang nag-check nito na mekaniko, sinubukan niya na pero hindi nadali. So yung starter, kinunan ko na rin, so walang supply papuntang ignition. So yun mga sir, troubleshoot. So bali yung starter is okay naman. So Kia Picanto 2014. Okay. So yan. Ito yung sa, papakita ko lang mga sir. So ito yung manual nya. So ito yung sa sign ng starter. Ayan, 10 amperes tapos 15 amperes. So try natin. Ayan mga sir, may test light tayo. So tusokin natin. Ayan, mayroong kuryente. Ito meron din. Ito yung isa meron din. So meron. So bali yan ang supply ng starter. So meron. So yung sa ignition naman, yung sa susian is ito. Ayan, ito. Itong sign na to. Ayan, 10 amperes. So bali tatlo siya. Ito, tsaka ito, tapos yung isa. So yun mga sir, try natin. So ito yun. Ito, pangatlo. Galing dito, isa, dalawa, tatlo. So ito, ayan, tusukin natin mga sir. So ayan, try mo nga pa-start pa. Dito ka pa. Ayan, tusukin natin mga sir. Sige, naka-on. On na yan. Sige, start. So yun mga sir, pumipitik lang. Ayan o. Sige, start. Ayan, pumipitik lang. Ito sa kabila, teka. Ayan, sa kabila. Sige. Ayan, ganun din. Sige. Ganun lang din. Sige, ulit. Yun, pumipitik lang. Dapat nito mga sir, pag in-start siya, pag naka-on position ka, tapos pag in-start mo, dapat ganito yung ilaw. Ganyan. Pero ito, kaunting ilaw lang ang ilalabas niya. So hindi naman siya kapos sa kuryente kasi ilang beses na nilang sinalpakan ng battery. Pinakargahan, tapos ganun pa rin. So hindi talaga mag-i-start to. So, naka-park naman. So ayan. So yung ilagay sa neutral. Yan, naka-on. So may check engine. So try natin. Papreno. Lagay natin sa neutral. So start. So kahit start mga sir, wala. Ayan. So yun mga sir, nag-troubleshoot na din tayo sa fuse and relay. So chinik na din natin ito. So wala naman sa dito, pero chinik na din natin yung mga fuse nya. So ngayon naman, pinadyakan natin. Check natin yung sa ilalim papuntang starter. Sige. So ayan, naka-ready na yan. Tingnan natin kung ano, kasi kinuha natin yung sa may ignition, starting solenoid. So tinanggal muna natin, tapos try natin papa-start. Ayan. Yan, nakatusok na yan. Sige. Start na. So wala. Walang lumalabas dito. Ayan o. So mahirap to. Sige, start ulit. Start na. Off. Okay na. So walang supply galing papunta dito. So paano kaya tayo trouble to? Balik natin. Wala talaga. Hindi umabot doon ng supply galing dito sa may starter. Yan, try natin ulit. Yan. So yun, wala. So no crank, no start talaga siya. Okay. So ito trouble natin dito. Kasi dami ng mga pinagwa-wiring. Ayan, may box pa doon, isa. Tuwag ko kung ano yun. Ilalagay-lagay nila.
ito rin yung sa tawag dito, yung sa remote ito. So yun, troubleshoot muna natin to. So yun mga sir, try na natin i-check yung sa ano, yung sa transmission kung nailaw na pa. Ito yun, yan, lagay natin sa ground. Saglit lang sige, start. Yun, meron na. Sige, ulit. Okay, so the moment of truth mga sir, meron na siya. So ituturo ko lang yung ano, kung anong naging problema niya. So nakasaksak na. Ngayon, try natin papa-start. Kung mag-i-start, on, apak-preno, start. So yun, nagre-redondo lang. So yan, try natin ulit. So nagre-redondo lang mga sir, try ulit. Kasi tagal daw ito naka-stock, 2 weeks. Lipat mo yung ano. So yun mga sir, pinalit na natin yung battery, tapos tinanggal na natin yung headlight para madali natin ma-check yung sa wiring. Saglit lang para ano natin sa wiring. So ngayon, try na natin paparedondo. So meron na siyang cranking, pero ang problema, ayaw tumuloy. Sige, start. Yan, ganyan lang. Sige, ulit. Off. Okay. So mandar na. Try natin dito. So napakatagal yung pinapa-start. So yun mga sir, mandar na. Apaka mo nga pa dun. Walang power no? Ha? Okay, konti lang. Sige. Patay. Sige, start. Oh, may slap na. So, troubleshoot muna natin to. Ipipix ko muna. Kasi importante na under na. Check engine. Ayaw nga. So, kanina mga sir, wala siyang battery indicator. So, ngayon, wala siyang indicator. So, ngayon, nag-check engine siya. Pero yung RPM niya, hindi nagana yung RPM. Rev natin. So, yan o. Naririnig niya yung makina. Nagre-revolution siya, pero ito naka-check engine, tapos hindi pumapalo yung RPM niya. Tapos nagbi-blink yung dito, temperature. So ito mga sir, pipix muna natin to kasi nag-troubleshoot na tayo sa mga fuse and relay wirings. So lahat nahalubog na natin. So ngayon nakita na natin umandar na, pero yun nga lang, ang kulang na lang. So okay. So yun mga sir, yun, nag-troubleshoot tayo sa mga fuse, relay, wiring. So ang ano niya mga sir, umaandar naman siya. Ayan, kung nakita nyo, binaklas ko na lahat. Ito yung nagpapatrigger niya. Ayan, yung sa may alarm. Ayan, ito. So binaklas ko lahat, pati yan, may isa pa dito. Kung ano to, nakakabit. Kung ano yan. So ito, binaklas ko na yung BCM, binuksan ko na. Tapos pati wiring, ayan, nagkalat na. Pati dito, pinagpuputol-putol ko na kasi ito kadalasan kasi magpapatrigger yung problema. Kaya ayaw mag-start kahit redondo, kahit click, wala pag ginanon mo sa susi. So yung alarm ang nagpapatrigger, kaya ayaw siya. So ito na yung sistema. Yan. So ngayon naman, nakita niyo naman mga sir, umandar. So ang problema, itong check engine hindi na nawawala. Tapos yung battery indicator, ano siya, pasulpong-sulpong yung battery indicator. Tapos yung RPM naman hindi umaangat. Tapos hindi sa may scan mga sir. So may ano tayo dyan, may kita lang sa screen, transmission tsaka yung sa makina. Tapos yung sa ABS, halos lahat hindi may scan. Ang may scan lang niya is yung tag dito, yung EPS. Kasi yung EPS nakabukod siya ng box. So bali itong ano niya mga sir. Ay, maambo na pala. So ito. So tinanggal na natin yung box. Ayan, tinanggal natin. So nung pagbukas namin mga sir, so ito nakita namin. So na-repair na din pala to. So ngayon naman may isang parts na natanggal.
So yun, ito. Ayan, yung parts na natanggal. Okay. Umulan nga. Ma'am, pwede ba lagay ko muna dito, ma'am? Lagay ko muna, ma'am. So yan. Higpitan na lang, naikabit na. So, update ko na lang yung mga sir pag naikabit na natin. So yan mga sir, naikabit na yung computer box. Ayan. So ngayon, battery na lang. So, the moment of truth, magkakaalaman. Diba? Ayan. Ikabit na. Try na natin. Ay. So, try natin. Halpak. On. So, may check engine pa rin. So, yan. Hindi na nagbiblink yung temperature nya. Indicator. Hindi na siya nagbiblink, namatay. Dati di ba nagbiblink? So ngayon namatay na. Start natin. So yun. Nawala yung check engine, nawala lahat. Gumana yung RPM. So yun lang mga sir. Computer box ang problema. So natanggal lang yung parts. So yun. Okay. Solved. Okay. So yun. Halos nabakyas na natin lahat sa kaka-troubleshoot ng wiring. Ay, tuwakas. So try natin. I-rev. Natin ang rev. Rev. So, yun. Ito. Tapos, may sign na siya na park. Ayan o. So, try natin. Apak, reno, reverse, neutral, drive. Okay. 3, 1. Yan. 1, 2, 3. Drive. Neutral. Reverse, park. So may indicator na pati dito yung sa manibela. Try natin. Ayan, malambot na yung manibela. Okay. So solved na to mga sir. So i-fix lang natin yung mga natanggal natin. Okay. So yan mga sir, so naikabit na natin lahat. Ayan yung kinalat natin kanina, pati dun sa harap. So na-scan na din natin mga sir. So ngayon try na natin papa-start kung mag-i-start ba uli. So ayan, naka-park. So on, naka-on, natin off, on. So kompleto na lahat. So try natin start. So yun. Pati EPS nawala, may RPM na, wala na rin check engine. So kompleto. Pati yung sa temperature nya, indicator, dati nagbi-blink, so ngayon wala na, ubos. So try natin manibela. Ayan, napakalambot. So kanina napakatigas. So ngayon, try natin i-rev. Okay. So kanina din walang P na nakalagay dito. So ngayon meron na. Try natin. Reverse, neutral, drive, so kompleto. Okay. So solved na to mga sir. Kia Picanto automatic transmission 2014. Okay. So ito din pala yung mga nagpapa-trigger sa starter kaya ayaw mag-start. So kanina, di nakita niyo naman sa video natin. So ayaw siya mag-start. Pero nung na-troubleshoot na natin to, tinanggal natin to lahat. So nag-i-start na. So yun nga lang, walang RPM, naka-check engine, wala ring PRMD. So yun nga mga sir, nag-troubleshoot tayo sa computer box. So yun, lahat ng mga code na lumalabas sa scanning natin, so makikita nyo lang dyan sa screen natin mga sir. So makikita nyo dyan kung yung una, so lahat not equipped, ang may scan lang is yung EPS. Tapos nung nag-okay na yung box, so lahat din na-scan na. So makikita nyo din dyan sa screen natin mga sir. So yan. Yan. So ito, itong tagas na lang ang ipipix namin. Yan, may tagas siya. So Kia Picanto 2014. Okay.